Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, ngayong sandaling ito ay lumalapit ako sa iyo ng may pusong pagpapakumbaba. Ikaw ang Diyos ng awa, Diyos ng pag-ibig, at Diyos ng pagpapatawad. Tulad ng nasusulat sa unang Juan chapter 1 verse 9, kung ipinahahayag namin ang aming mga kasalanan, ikaw ay tapat at banal na nagpapatawad at naglilinis sa amin sa lahat ng kalikuan. Panginoon, pinanghahawakan ko ang pangakong ito. Naniniwala ako na ang iyong biyaya ay higit na makapangyarihan kaysa sa aking mga pagkukulang. Patawarin mo ako, Ama, sa lahat ng aking kasalanang nagawa, sa isip, sa salita, at sa gawa. Patawarin mo ako sa mga pagkakataong pinairal ko ang aking galit kaysa pag-ibig. Sa mga sandaling pinili ko ang pride kaysa pagpapakumbaba. Sa mga panahong nasaktan ko ang aking kapwa, sadya man o hindi, sa pamamagitan ng aking pananalita at kilos. Linisin mo ang aking puso at isipan. Hugasan mo ako ng iyong banal na dugo at alisin ang bigat na aking dinadala. Panginoon, humihingi rin ako ng tawad sa mga pagkakataong ako ay nagkulang sa aking pamilya. Sa mga oras na hindi ako naging maunawain, sa mga araw na mas pinili ko ang sarili kong kagustuhan kaysa sa kapakanan ng iba. Turuan mo akong maging mas mapagpakumbaba at mas mahinahon. Tulungan mo akong maging daluyan ng iyong kapayapaan sa aming tahanan. Inaamin ko rin, O Diyos, na may mga sugat akong kinikimkim sa aking puso. May mga taong nakasakit sa akin, may mga pangyayaring hindi ko pa lubos na matanggap, ngunit ngayong araw, pinipili kong magpatawad. Sapagkat sinasabi mo sa Mateo chapter 6 verse 14 na kung patatawarin namin na nagkasala sa amin, patatawarin mo rin kami. Kaya Panginoon, tinatalikuran ko ang galit, hinanakit at paghihiganti. Pinapalaya ko ang iyong puso at ang aking puso mula sa tanikala ng sama ng loob. Bigyan mo ako ng lakas na magpatawad, hindi lamang sa salita kundi sa gawa. Turuan mo akong magmahal kahit mahirap. Turuan mo akong umunawa kahit masakit. Tulungan mo akong maalala na ako man ay maraming beses mo nang pinatawad. Kung gaano kalawak ang iyong awa sa akin, ganoon rin naisin na ipamalas ang awa sa iba. Ama, patawarin mo rin ako sa mga pagkakataong ako ay nag-alinlangan sa iyong kabutihan. Sa mga sandaling ako ay nagreklamo sa halip na magpasalamat. Sa mga oras na mas pinili kong mangamba kaysa magtiwala. Patawarin mo ako sa aking kakulangan ng pananampalataya. Palakasin mo ang aking pagtitiwala sa iyo. Ipaalala mo sa akin na ikaw ang may hawak ng aking bukas at hindi mo ako pababayaan. Panginoon, habang ako'y nananalangin, hinihiling ko na hipuin mo ang bawat bahagi ng aking pagkatao. Linisin mo ang aking konsensya, palayain mo ako sa anumang guilt na hindi na nagmumula sa iyo, kundi sa aking sariling paghatol sa sarili. Turuan mo akong tanggapin ang iyong kapatawaran at maniwala na ako ay tunay ng nalinis at binago. Tulungan mo rin akong magpatawad sa aking sarili
May mga pagkakamali akong paulit-ulit kong binabalikan. May mga desisyong sana ay iba ang aking pinili. Ngunit ngayon, inilalapag ko sa iyo ang lahat ng aking pagsisisi. Alam kong hindi mo nais na ako'y manatili sa kahapon. Bigyan mo ako ng bagong simula. Ituro mo sa akin na ang iyong awa ay bago tuwing umaga. Ama, gawin mong dalisay ang aking puso. Itanim mo sa akin ang pusong maawain, pusong handang umunawa, pusong marunong magpatawad. Huwag mong hayaang manaig ang kapaitan sa aking kalooban. Sa halip, punuin mo ako ng iyong pag-ibig na hindi nagtatangi at hindi nagtatala ng kamalian. Panginoon, nananalangin din ako para sa mga taong nasaktan ko. Hipuin mo rin ang kanilang puso. Kung maaari, pagtagpuin mo ang aming landas sa tamang panahon upang ako'y makapagsabi ng taus-pusong paghingi ng tawad. Ayusin mo ang anumang nasira, ibalik mo ang anumang nawala, pagalingin mo ang anumang sugat na aking naidulot. Sa mga relasyon na tila hindi na maaayos, tinatanggap ko na ikaw ang Diyos ng restoration. Kung hindi man maibalik sa dati, ituro mo sa akin ang aral na dapat kong matutunan. Palaguin mo ako sa pamamagitan ng aking mga pagkukulang. Gawin mo akong mas mabuting tao mula sa aking mga pagkakamali. Ama, nagpapasalamat ako sapagkat ang iyong kapatawaran ay hindi nakabase sa aking pagiging karapat-dapat, kundi sa iyong walang hanggang pag-ibig. Salamat dahil hindi mo ako hinahatulan ayon sa aking kasalanan. Salamat dahil binibigyan mo ako ng pagkakataong magsimulang muli. Ngayon, tinatanggap ko ang iyong kapatawaran. Pinipili kong magpatawad, pinipili kong magmahal, pinipili kong maging malaya. Nawa ang aking buhay ay maging patotoo ng iyong biyaya at awa. Sa bawat araw na darating, tulungan mo akong mamuhay ng may pusong malinis, mapagpakumbaba at puno ng iyong kapayapaan. Ito ang aking taus-pusong panalangin na may pananampalataya at pagtitiwala sa iyo. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Ama naming Diyos na banal at makapangyarihan, muli akong lumalapit sa iyong trono ng biyaya ng may pusong nagpapakumbaba. Sa pagpapatuloy ng aking panalangin, mas nais kong ilantad sa iyo ang lalim ng aking damdamin, ang mga sugat na matagal ko nang kinikimkim at ang mga pagkakamaling paulit-ulit kong ikinalulungkot. Alam ko, Panginoon, na wala akong maitatago sa iyo. Bago ko pa man sambitin ang aking mga salita, batid mo na ang laman ng aking puso. Panginoon, may mga sandaling nahihirapan akong magpatawad. May mga pagkakataong ang sakit ay tila sariwa pa rin, kahit matagal na ang nakalipas. May mga alaala na bumabalik at nagpapabigat sa aking dibdib. Ngunit ngayon, sa iyong presensya, pinipili kong ilatag ang lahat ng ito. Hindi ko na nais mabuhay sa anino ng nakaraan. Hindi ko na nais maging bihag ng galit at hinanakit. Tulungan mo akong palayain ang aking sarili sa pamamagitan ng pagpapatawad. Sinabi mo sa Efeso chapter 4 verse 32 na kami ay maging mabait at mahabagin sa isa't isa, na magpatawaran kung paanong kami ay iyong pinatawad kay Kristo. Panginoon, napakalalim ng iyong pagpapatawad sa akin.
Ilang beses na akong nagkamali, ilang beses na akong nadapa. Ngunit hindi mo ako tinalikuran. Kung kaya't, turuan mo rin akong magpatawad ng walang bilang. Turuan mo akong magmahal ng walang hinihintay na kapalit. Patawarin mo ako sa mga pagkakataong pinili kong manahimik sa halip na ayusin ang alitan. Sa mga sandaling mas pinili kong kimkimin ang sama ng loob kaysa harapin ito ng may pag-ibig. Patawarin mo ako kung minsan ay naging mapagmataas ako, kung iniisip kong ako ang tama at ang iba ang mali. Linisin mo ang aking puso sa anumang pagmamataas na sumisira sa aking mga relasyon. Ama, hinihiling ko rin ang iyong tulong upang mapatawad ko ang aking sarili. May mga pagkakamali akong tila paulit-ulit kong dinadala. May mga desisyong nagdulot ng sakit, hindi lamang sa akin, kundi pati sa iba. Madalas, mas mabigat pa ang aking paghatol sa sarili kaysa sa paghatol ng iba. Ngunit alam kong hindi mo nais na ako'y manatili sa pagkakasala. Sa Roma chapter 8 verse 1, ipinangako mo na wala nang kahatulan sa mga na kay Kristo Jesus. Kaya tinatanggap ko ang iyong kapatawaran at pinipiling palayain ang aking sarili mula sa guilt na hindi na nagmumula sa iyo. Panginoon, pagalingin mo ang bawat sugat ng aking puso. Kung may mga salita akong narinig na nagdulot ng sakit, burahin mo ang kapangyarihan nito sa aking isipan. Kung may mga pangyayaring nagdulot ng trauma, yakapin mo ako ng iyong presensya at ibalik ang aking kapayapaan. Huwag mong hayaang ang nakaraan ang magdikta ng aking kinabukasan. Tulungan mo akong makita ang mga taong nakasakit sa akin sa pamamagitan ng iyong mga mata. Baka sila man ay sugatan din, baka sila man ay may pinagdadaanan na hindi ko maunawaan. Bigyan mo ako ng pusong marunong umunawa at hindi agad humusga. Palitan mo ang aking guilt ng habag, ang aking sama ng loob ng malasakit. Panginoon, alam kong ang pagpapatawad ay hindi laging nangangahulugang paglimot. Ngunit hinihiling ko na alisin mo ang pait sa alaala. Kung maalaala ko man ang nakaraan, naway hindi na ito magdulot ng sakit, kundi magsilbing paalala ng iyong katapatan sa paghilom ng aking puso. Turuan mo rin akong humingi ng tawad ng buong pagpapakumbaba. Kung may mga taong kailangan kong lapitan, bigyan mo ako ng tapang at tamang mga salita. Huwag mong hayaang pigilan ako ng hiya o pride. Ipaalala mo sa akin na ang paghingi ng tawad ay hindi kahinaan, kundi lakas ng loob at tanda ng paglago. Ama, nawa ang aking buhay ay maging patunay na ang iyong kapatawaran ay tunay at makapangyarihan. Gawin mo akong instrumento ng pagkakasundo. Kung may alitan sa aking paligid, gamitin mo ako upang magdala ng kapayapaan. Kung may samaan ng loob sa aking pamilya o komunidad, gawin mo akong daluyan ng iyong pag-ibig. Pinagkakatiwala ko sa iyo ang bawat relasyon na nasira dahil sa hindi pagkakaunawaan. Kung ito man ay maibabalik, ikaw ang magpanumbalik. Kung hindi na, tulungan mo akong tanggapin at magpatuloy ng may kapayapaan. Ituro mo sa akin na ang tunay na kalayaan ay nagmumula sa pusong marunong magpatawad. Maraming salamat, Panginoon, dahil hindi mo ako sinukuan.
Salamat sa iyong walang sawang pag-ibig at awa. Sa bawat araw na darating, paalalahanan mo ako na ako ay pinatawad na, at dahil doon, kaya ko ring magpatawad. Ito ang aking patuloy na panalangin na may buong pagtitiwala sa iyong biyaya. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Ama kong Diyos na mapagmahal at maawain, sa pagpapatuloy ng aking panalangin ay lalo kong ibinubukas sa iyo ang pinakamalalim na bahagi ng aking puso. Ikaw ang nakakakita ng aking luha kahit hindi ito tumutulo. Ikaw ang nakaririnig ng aking mga buntong hininga kahit hindi ko ito masambit. Sa iyong harapan, wala akong maitatago. Kaya ngayon, buong pagpapakumbaba kong inilalapit sa iyo ang aking patuloy na paghingi ng kapatawaran at ang aking pagnanais na matutong magpatawad ng tunay at ganap. Panginoon, may mga kasalanan akong nagawa na ako mismo ay nahihiyang balikan. May mga pagkakataong alam ko ang tama, ngunit pinili ko ang mali. May mga sandaling naging makasarili ako, naging padalos-dalos sa pananalita, naging pabaya sa aking mga responsibilidad. Sa mga oras na iyon, hindi ko inisip ang magiging epekto ng aking mga desisyon sa iba. Patawarin mo ako, Ama. Huwag mong hayaang ang aking mga pagkukulang maging hadlang sa iyong layunin sa aking buhay. Inaamin ko rin, Panginoon, na may mga pagkakataong ako ay nagmatigas ang puso. May mga taong lumapit sa akin upang magpaliwanag o humingi ng tawad. Ngunit dahil sa sakit na aking nadama, isinara ko ang aking sarili. Pinairal ko ang pride kaysa pag-ibig. Pinili ko ang katahimikan na may halong galit kaysa makapag-uusap na may halong pagpapakumbaba. Patawarin mo ako sa aking katigasan ng puso. Palambutin mo ito, Panginoon, at gawin mong pusong marunong umunawa. Sinabi mo sa Colossus chapter 3 verse 13 na kami ay magtiisan at magpatawaran sa isa't isa kung paanong kami ay iyong pinatawad. Panginoon, tulungan mo akong isabuhay ang salitang ito. Huwag lamang sa panalangin ako magpapatawad, kundi sa aking mga kilos at pakikitungo araw-araw. Kapag nakikita ko ang taong nakasakit sa akin, naway hindi galit ang unang maramdaman ko, kundi kapayapaan. Kapag naaalala ko ang nakaraan, naway hindi pait ang bumalik, kundi pasasalamat, dahil ikaw ang naghilom sa akin. Ama, humihingi rin ako ng tawad sa mga kasalanang hindi ko namamalayan. Sa mga pagkakataong ako ay naging mapanghusga sa isip, sa mga sandaling nagkumpara ako at nainggit sa tagumpay ng iba, sa mga oras na ako ay nagkulang sa pasensya at pangunawa, linisin mo pati ang mga nakatagong bahagi ng aking pagkatao. Nais kong maging malinis, hindi lamang sa panlabas, kundi lalo na sa panloob. Panginoon, turuan mo akong magpatawad kahit walang sorry. Turuan mo akong magpatawad kahit hindi na ibalik ang nawala. Turuan mo akong magpatawad kahit hindi na itama ang maling nagawa. Dahil alam kong ang pagpapatawad ay hindi nakadepende sa kilos ng iba, kundi sa kalayaan ng aking puso. Ayaw kong manatiling bihag ng galit. Ayaw kong ang aking kaligayahan ay nakatali sa pagkilos ng ibang tao. Sa tuwing nahihirapan akong magpatawad,
ipaalala mo sa akin ang krus. Ipaalala mo sa akin kung paano mo ako minahal kahit ako ay makasalanan. Ipaalala mo sa akin na ang iyong kapatawaran ay hindi ko pinagtrabahuan, kundi kusang ibinigay dahil sa iyong biyaya. Kung gaano kalawak ang iyong awa sa akin, ganoon rin naisin na maging maawain sa iba. Ama, may mga relasyon sa aking buhay na tila tuluyan ng nasira. May mga pagkakaibigang naputol, may mga ugnayang napalayo. Kung may bahagi ako sa pagkasira nito, patawarin mo ako. Kung may kailangan akong itama, bigyan mo ako ng pagkakataon. Ngunit kung may mga bagay na hindi na maibabalik, tulungan mo akong tanggapin ng may kapayapaan. Ituro mo sa akin na may mga taong dumarating sa aking buhay upang magturo ng aral. At kapag tapos na ang kanilang bahagi, kailangan ko ring magpatuloy. Panginoon, palayain mo rin ako sa paghatol sa aking sarili. May mga gabi na ako ay binabagabag ng aking mga nakaraang pagkakamali. May mga sandaling ako mismo ang hindi makapagpatawad sa aking sarili. Ngunit alam kong hindi mo nais na ako ay manatili sa kahihiyan. Ang iyong pag-ibig ay hindi nagtatala ng kasalanan upang ipamukha sa akin, kundi upang ako'y baguhin at palayain. Kaya ngayon, tinatanggap ko ang iyong kapatawaran, hindi lamang sa aking isip, kundi sa aking puso. Gawin mo akong instrumento ng iyong kapatawaran sa mundong puno ng galit at paghihiganti. Sa aking pamilya, gawin mo akong unang magpakumbaba. Sa aking mga kaibigan, gawin mo akong unang mag-unawa. Sa aking komunidad, gawin mo akong tagapagdala ng pagkakasundo. Huwag mong hayaang ang aking salita ay makasakit. Sa halip, gawin mo itong magpagagaling. Panginoon, kung sakaling ako'y masaktan muli, tulungan mo akong piliing magmahal pa rin. Kung ako'y mabigo, tulungan mo akong magtiwala pa rin. Kung ako'y pagtaksilan, tulungan mo akong huwag mawala ng kabutihan. Nais kong maging salamin ng iyong puso, pusong handang magpatawad ng paulit-ulit. Maraming salamat, Ama, dahil sa bawat pagkakataong ako ay lumalapit sa iyo, hindi mo ako itinataboy. Sa halip, niyayakap mo ako. Sa halip na parusahan, pinapatawad mo ako. Sa halip na husgahan, tinuturuan mo ako. Salamat dahil sa iyong presensya, natutunan kong maging mas mabuting tao. Sa pagpapatuloy ng aking buhay, naway maging araw-araw na desisyon ko ang magpatawad. Hindi dahil madali, kundi dahil tama. Hindi dahil karapat-dapat ang iba, kundi dahil ako ay iyong pinatawad. Ito ang aking taus-pusong panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Ama kong Diyos na walang hanggan ng awa at pag-ibig, sa ika-24 na bahagi ng aking panalangin, muli akong lumalapit sa iyo na may pusong uhaw sa ganap na kalayaan. Marami na akong naibuhos na salita sa iyo, ngunit alam kong ang tunay na pagbabago ay hindi lamang sa dami ng panalangin, kundi sa lalim ng pagsuko. Kaya ngayon, isinusuko ko ang lahat, ang aking pride, ang aking sakit, ang aking mga alaala, at maging ang aking mga dahilan
kung bakit naghirapan akong magpatawad. Panginoon, may mga sugat na matagal ko nang iniingatan. Tila ba bahagi na ito ng aking pagkatao? Minsan, natatakot akong pakawalan ng galit dahil pakiramdam ko rin na iba na lamang ang natitirang patunay na ako ay nasaktan. Ngunit ngayon nauunawaan ko na ang galit ay hindi proteksyon. Ito ay tanikala. At ayaw ko nang maging bihag, gusto kong maging malaya, gusto kong makahinga ng walang bigat sa dibdib. Kaya tulungan mo akong pakawalan ang lahat ng hindi ko at hindi mo kalooban para sa akin. Sinasabi mo sa Hebreo chapter 12 verse 15 na mag-ingat upang walang ugat ng kapaitan ang sumibol at magdulot ng kaguluhan. Panginoon, kung may ugat man ng kapaitan sa aking puso, bunutin mo ito. Huwag mong hayaang ito'y lumago at sirain ang aking kapayapaan. Diligan mo sa halip ang aking puso ng iyong pag-ibig at kabutihan upang ang mamunga ay awa at pag-unawa. Ama, may mga pagkakataong pakiramdam ko ako ang higit na nasaktan. Ako ang higit na nagtiis, ngunit paalalahanan mo ako na hindi ito paligsahan ng paghihirap. Ang tunay na sukatan ay kung gaano ko kayang magmahal sa kabila ng sakit. Turuan mo akong magpatawad kahit hindi ako nabigyan ng hustisya ayon sa aking inaasahan. Turuan mo akong magtiwala na ikaw ang Diyos na katarungan at ikaw ang hahawak ng lahat ng bagay sa tamang panahon. Panginoon, patawarin mo ako kung minsan ay ginamit ko ang aking pananahimik bilang sandata. Kung minsan ay pinili kong umiwas, hindi upang magkaroon ng kapayapaan, kundi upang iparamdam ang aking sama ng loob. Linisin mo ang aking motibo, gawin mo akong tapat sa aking pakikitungo at totoo sa aking damdamin. Ngunit laging may halong pag-ibig at paggalang. Hinihiling ko rin, Ama, na pagalingin mo ang aking isipan. May mga alaala na bumabalik ng hindi inaasahan. May mga salitang paulit-ulit kong naririnig sa aking isipan na tila ba kahapon lang nangyari. Ngunit alam kong mas makapangyarihan ang iyong katotohanan kaysa sa aking alaala. Palitan mo ang mga kasinungalingang aking pinaniwalaan na ako'y hindi sapat, na ako'y hindi mahalaga, na ako'y hindi kayang mahalin. Ipaalala mo sa akin na ako ay iyong anak at ako ay mahal mo. Panginoon, kung may mga taong kailangan ko pang kausapin upang tuluyang makalaya, bigyan mo ako ng tamang pagkakataon. Ihanda mo ang aming mga puso, ngunit kung ang pakikipag-usap ay hindi na posible, turuan mo akong maghilom kahit walang closure. Dahil ang aking kapayapaan ay hindi dapat nakadepende sa sagot ng iba, kundi sa presensya mo sa aking buhay. Tulungan mo rin ako maging maingat sa aking mga salita. Naway hindi ako maging sanhi ng sugat ng iba dahil lamang sa hindi ko pa nahilom ang sarili kong sugat. Gawin mo akong daluyan ng pag-asa, hindi ng pait. Kapag ako'y natutuksong balikan ang nakaraan ng may galit, ipaalala mo sa akin kung gaano mo ako pinalaya. Ama, sa lahat ng bahagi ng panalangin ito, ang nais ko lamang ay maging malinis ang aking puso. Hindi ko nais ang pusong puno ng sama ng loob.
Hindi ko nais ang pusong madaling masaktan at magtanim ng galit. Nais ko ang pusong katulad ng sa iyo. Pusong handang magpatawad, pusong handang magmahal muli, pusong hindi nagsasara kahit minsang nasugatan. Maraming salamat, Panginoon, dahil sa bawat araw ay binibigyan mo ako ng pagkakataong pumili. Pumili ng kapatawaran kaysa paghihiganti. Pumili ng pag-ibig kaysa galit. Pumili ng kapayapaan kaysa alitan. Ngayon, pinipili kong magpatawad. Pinipili kong magtiwala. Pinipili kong maging malaya. Sa pagpapatuloy ng aking buhay, naway ang bawat hakbang ko ay magdala ng iyong liwanag. At kung sakaling muli akong masaktan, tulungan mo akong bumalik agad sa iyo at huwag hayaang manatili ang pait sa aking puso. Ito ang aking taus-pusong panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amang makapangyarihan sa lahat, Diyos na buhay at tapat, ako'y lumalapit sa iyo ngayon na may pusong mapagpakumbaba at kaluluwang uhaw sa iyong habag. Sa unang sandali ng panalangin ito, nais kong ipahayag ang aking walang hanggang pasasalamat. Ama, sa bawat araw na ipinagkakaloob mo sa akin at sa mga mahal sa buhay, bawat umaga ay may bagong pagkakataon upang muling ituwid ang mga pagkakamali at magsimula ng panibagong kabanata. Salamat sa lahat ng biyaya, sa kalusugan, sa pagkain sa hapag, sa tahanan na nagbibigay ng kanlungan, at sa mga taong nagiging kasangkapan ng iyong kabutihan sa aking buhay. Hindi ko man laging nakikita ang lawak ng iyong mga biyaya. Alam kong lahat ng bagay na mabuti ay mula sa iyo. Salamat din sa mga pagsubok, sapagkat sa kabila din ng mga ito, natutunan kong magtiwala, magpakumbaba at kumapit ng mahigpit sa iyo. Panginoon, higit sa lahat, nagpapasalamat ako sa kaloob ng iyong walang hanggang pag-ibig. Isang pag-ibig na hindi nagbabago at hindi nasusukat. Salamat sa krus ni Jesus kung saan ipinakita mo ang pinakadakilang halimbawa ng pagpapatawad. Sa kanyang dugo, kami ay nahugasan. Sa kanyang sakripisyo, kami ay nagkaroon ng bagong buhay. Ang biyayang ito ang siyang nagsisilbing gabay at lakas ko tuwing ako'y nadadapa at nakakalimot. Tunay ngang ang iyong habag ay bago bawat umaga at ang iyong katapatan ay walang hanggan. Ngunit Ama, habang nagpapasalamat ako, batid ko ring ako ay isang nilalang na marupok at madalas na nagkakasala. Maraming beses akong nagkulang sa iyo sa mga salitang hindi dapat nasabi, sa mga gawaing hindi nakapagbigay ng karangalan sa iyo, at sa pagkakataong pinili kong sundin ang aking sariling kagustuhan kaysa sa iyong kalooban. Sa mga sandaling ito, buong puso akong humihingi ng kapatawaran. Hugasan mo po ako sa lahat ng dumi ng aking kasalanan at bigyan mo ako ng pusong dalisay na handang sumunod at maglingkod sa iyo. Patawarin mo ako sa aking kayabangan, sa aking kawalan ng pasensya, at sa mga oras na ako'y nagduda sa iyong plano. O Diyos ng habag, hindi lamang ako humihingi ng kapatawaran mula sa iyo, kundi
humihingi rin ako ng lakas ng loob upang matutong magpatawad sa aking kapwa. Aaminin ko man o hindi, may mga sugat pa rin sa aking puso. Mga sugat na dulot ng mga taong nakasakit, nagpasakit at nagpabigat ng aking kalooban. Minsan, mahirap palayain ang galit at tila ba mas madali ang magkimkim ng sama ng loob kaysa magpatawad. Ngunit, alam kong ang tunay na kalayaan ay nasa pagpapatawad. Kaya tinatawag ko ang iyong banal na espiritu na bigyan ako ng lakas na pakawalan ang hinanakit. Turuan mo akong makita ang aking kapwa gaya ng pagpapakita mo sa akin. Isang nilalang na maaaring magkamali, ngunit mahalaga at minamahal pa rin. O Diyos, tinataas ko sa iyo ang mga taong aking nasaktan, maging sa salita o gawa. Naway pagalingin mo ang sugat na naidulot ko at ipakita mo sa kanila ang iyong pag-ibig na sa kabila ng aking pagbubuhay. Bigyan mo rin po ako ng kababaang loob na lumapit at humingi ng tawad. Hayaan mo akong maging kasangkapan ng kapayapaan at hindi ng kudwaan, ng pagkakaunawaan at hindi ng alitan. Sa pamamagitan ng iyong biyaya, naway maging mabunga ang aking buhay sa pagmamahal at pagtanggap. Panginoon, sa oras na ito ng pagsusumamo, hindi ko rin malilimutan ang aking bayan at ang buong sanlibutan. Napakaraming sugat ang iniwan ng galit, inggit at kawalan ng pag-unawa. Maraming pamilya ang nagkakawatak-watak. Maraming pagkakaibigan ang nagkasamaan ng loob. At maraming bansa ang naglalaban-laban dahil sa kakulangan ng pagpapatawad. Kaya't ako'y nananalangin, O Diyos, ng iyong espiritu ng kapatawaran ay maghari sa puso ng bawat isa. Ipuin mo ang pinuno ng mga pamilya at bawat individual na matutong magpakumbaba at magpatawad upang ang bawat isa ay muling sumibol, ang kapayapaan ay maghari. O Diyos, ngayon, matapos kong ilahad ang lahat ng ito, inihahandog ko sa iyo ang aking buong pagtitiwala at papuri. Naniniwala ako na ikaw ang Diyos na mahabagin, na handang tumanggap at umunawa. Naniniwala ako na sa bawat pagluha ko ng pagsisisi, ikaw ay nakikinig. At sa bawat paghingi ko ng tawad, ikaw ay nagbubukas ng bagong daan. Ang aking pag-asa ay nasa iyo lamang, sapagkat alam kong wala akong magagawa kung wala ka. Ikaw ang aking kalakasan sa aking kahinaan. Ikaw ang aking kaliwanagan sa oras ng dilim. At ikaw ang aking kapahingahan sa oras ng pagod. O Diyos na puno ng pag-ibig, walang hanggang papuri ang nais kong ialay sa iyo. Sa kabila ng aking mga kasalanan, patuloy mong ipinapaalala na ako'y mahalaga at tinubos ng iyong anak. Kaya naman, pinipili kong ipagkatiwala sa iyo ang aking buhay. Naway ang bawat araw ay maging saksi ng pagbabagong dulot ng iyong habag. At naway ang mga taong makakasalamuha ko ay maramdaman ang liwanag ng iyong pag-ibig sa pamamagitan ko. O Diyos, kung puso akong nagpupuri at nag-aalay ng pasasalamat sa iyo. Panginoon,
ang iyong kapatawaran ang aking bagong simula, at ang iyong kalooban ang aking landasin. Buong pagpapakumbaba, tinatanggap ko ang iyong awa at kapatawaran, at buong pananampalataya akong nagtitiwala na ikaw ang gagabay sa akin sa bawat takbang ng aking buhay. Amen. Mapagmahal naming Ama sa langit, kami po ay lumalapit sa iyo nang may pusong nag-uumapaw sa pasasalamat at papuri. Salamat po sa walang hanggang biyaya ng buhay, sa bawat araw na kami ay muling nagigising, na may pagkakataong magsimula at bumangon mula sa aming mga pagkukulang. Salamat po sa liwanag ng araw na nagpapahayag ng iyong walang hanggang pag-ibig, at sa katahimikan ng gabi na nagbibigay ng kapanatagan sa aming kaluluwa. Salamat din po sa mga taong iyong ipinagkaloob upang maging bahagi ng aming paglalakbay, sa aming mga pamilya, kaibigan at kapatid sa pananampalataya na nagiging kasangkapan ng iyong pagmamahal at aral. Sa bawat ngiti, sa bawat yakap, at sa bawat simpleng pagkalinga, nakikita namin ang iyong muka at nadarama ang iyong presensya. Higit sa lahat, salamat po sa krus ng aming Panginoong Jesucristo, kung saan ipinakita mo ang sukdulan, sukdulang pagpapatawad at pag-ibig na nagsilbing liwanag sa gitna ng aming kadiliman. Subalit Ama, kami rin ay kumikilala na madalas naming nababaliwala ang iyong dakilang halimbawa. Marami sa amin ang nagkukulong ng hinanakit, nagtatago ng sama ng loob, at nagtatayo ng pader ng galit laban sa aming kapwa. May mga sugat na dulot ng mga salita at gawa na patuloy na bumabalot sa aming puso at umaalipin sa aming kalooban. Sa mga oras na iyon, nakakalimutan namin ang pagpapatawad ay hindi kahinaan, kundi lakas na nagmumula sa iyo. Kaya't ngayon, buong kababaang loob kaming lumalapit at naninikluhod. Hinihiling na linisin mo kami sa lahat ng galit at pait na nananahan sa aming mga puso. Tulungan mo po kaming bitawan ang mga pasaning ng nakaraan, ang mga alaala ng panlalait, pagtataksil o panliling lang, at palitan ng mga ito ng kapayapaan na galing sa iyo. Panginoon, turuan mo po kaming magpatawad tulad ng pagpapatawad sa aming tinanggap muli. Bigyan mo kami ng pusong marunong umunawa, matang marunong tumingin sa kabutihan ng iba, at espiritong marunong magpatawad kahit mahirap at masakit. Alisin mo po ang kapal ng aming damdamin na nagbubulag sa amin upang hindi makita ang kabuuan ng iyong plano. Turuan mo kami na ang tunay na kalayaan ay hindi nakukuha sa paghihiganti, kundi sa pagbibitaw ng galit at pagbubukas ng puso sa kapayapaan. Hinihiling namin na ikaw ang maging lakas namin sa mga pagkakataong hindi namin kayang magpatawad sa aming sariling kakayahan. Diyos ng habag, hindi lamang kami humihingi ng tulong upang makapagpatawad, kundi naway matuto rin kaming humingi ng kapatawaran
sa aming mga nagawang kasalanan. Maraming beses na rin naming nasaktan ang aming kapwa sa salita man, sa kilos, o sa kawalan ng malasakit. Marami kaming pagkakataon na nabigo sa aming pagtulong bilang anak mo at naging sanhi ng pagkatapa ng iba. Kaya't kami ay lumalapit at nagsusumamo, Ama, patawarin mo po kami. Patawarin mo kami sa aming kayabangan, sa aming pagiging sarado ang puso, at sa aming mga paglabag na nakasakit sa iyo at sa aming kapwa. Naway ang iyong awa ang siyang bumalot sa amin, at ang iyong biyaya ang magturo sa amin na huwag nang bumalik sa dating gawi. At ngayon, Ama, kami nagpapaubaya sa iyo. Inihahayag namin ang aming buong pagtitiwala. Batid naming ang pagpapatawad ay hindi isang madaling landasin. Ngunit naniniwala kami na sa tulong ng iyong Espiritu, lahat ay posibleng maisakatuparan. Ang mga sugat na iniwan ng nakaraan ay kaya mong paghilumin, at ang mga pusong puno ng galit ay kaya mong gawing bukal ng pagmamahal. Ang mga relasyong naputol ay kaya mong panumbalikin. At ang mga pamilyang nagkakawatak-watak ay kaya mong buuin muli. Kaya't sa iyo po namin iniaalay ang lahat ng aming mga sugat, ang aming mga luha, at ang aming mga hangarin. Sa iyo lamang kami kumakapit, sapagkat ikaw ang tunay na pinagmumulan ng kapayapaan at kapatawaran. O Diyos, kami ay nagpupuri sa iyong walang hanggang kabutihan. Salamat sa walang sawang pagkakataon na kami ay iyong tinulungan. Salamat po sa buhay na patuloy mong ipinagkakaloob sa amin. Sa bawat araw na nagigising kami na may bagong pagkakataon upang mahalin ka at paglingkuran ang aming kapwa. Salamat sa hininga na patuloy mong ibinibigay, sa lakas na bumabalot sa aming katawan, at sa liwanag ng araw na nagbibigay ng panibagong pag-asa. Higit sa lahat, salamat po sa iyong walang hanggang habag at awa na sa kabila ng aming mga kasalanan at pagkukulang ay patuloy mong ipinadarama ang iyong malasakit at pag-aaruga. Salamat sa krus ng Kalbaryo kung saan ipinakita mo ang sukdulang anyo ng pagpapatawad. Isang halimbawa na hanggang ngayon ay gabay at paalala sa aming lahat na magmahal at magpatawad gaya ng iyong ipinakita. Amang mapagkalinga, salamat din po sa mga taong iyong inilalapit sa aming buhay. Salamat sa aming mga pamilya na nagsisilbing kandungan at paalala ng iyong walang hanggang pag-ibig. Salamat sa mga kaibigan na nagiging katuwang sa hirap at ginhawa, at sa mga taong aming nakakasalamuha na nagsisilbing daluyan ng mga aral at pagsubok na higit na nagpapatibay ng aming pagkatao. Sa kanila rin namin natutunan ang halaga ng pagpapatawad, sapagkat sa bawat hidwaan, tampuhan o hindi pagkakaunawaan ay binibigyan mo kami ng pagkakataon upang matutong magpakumbaba at muling maghilom. Ngunit Ama, sa kabila ng lahat ng pasasalamat na ito, amin din kinikilala ang aming kahinaan at kasalanan. Marami sa amin ang nagkukulang sa iyong paningin.
Madalas ay pinapairal namin ang aming galit. Hinahayaan naming mamayani ang sakit at sama ng loob, at mas pinipili naming kumapit sa mga hinanakit kaysa magpalaya ng puso. May mga oras na nahihirapan kaming magpatawad sa aming kapwa, at may mga pagkakataong hindi namin kayang patawarin ang aming sarili. Kaya't sa oras na ito, buong kababaang loob kaming kumakapit at humihingi ng kapatawaran sa iyo, Ama. Linisin mo kami mula sa lahat ng damdaming nagbabaon sa amin sa kadiliman, galit, inggit, puot at mapait na alaala. Hindi namin kayang pagmatawad sa aming sarili, ngunit sa pamamagitan ng iyong Espiritu ay alam naming posible ang lahat. Kaya't inilalagay namin sa iyo ang aming pagtitiwala na sa iyong biyaya kami magiging mga anak mong marunong magpatawad, marunong magmahal, at marunong magbigay ng pag-asa sa iba. Amang makapangyarihan, sa pagtatapos ng aming panalangin, itinataas namin sa iyo ang papuri at pasasalamat sa lahat ng bagay. Ikaw ang aming lakas, ikaw ang aming pag-asa, at ikaw ang aming kapayapaan. Hinihiling namin na ang aming puso ay manatiling bukas sa biyaya ng pagpapatawad at maging daluyan ng iyong walang hanggang pag-ibig. Sa iyo ang karangalan, sa iyo ang kapurihan, ngayon at magpakailanman. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Tulad ng nasusulat sa unang Juan chapter 1 verse 9, kung ipinahahayag namin ang aming mga kasalanan, ikaw ay tapat at banal na nagpapatawad at naglilinis sa amin sa lahat ng kalikuan. Panginoon, pinanghahawakan ko ang pangakong ito. Naniniwala ako na ang iyong biyaya ay higit na makapangyarihan kaysa sa aking mga pagkukulang. Patawarin mo ako, Ama, sa lahat ng aking kasalanang nagawa, sa isip, sa salita, at sa gawa. Patawarin mo ako sa mga pagkakataong pinairal ko ang aking galit kaysa pag-ibig. Sa mga sandaling pinili ko ang pride kaysa pagpapakumbaba. Sa mga panahong nasaktan ko ang aking kapwa, sadya man o hindi, sa pamamagitan ng aking pananalita at kilos. Linisin mo ang aking puso at isipan. Hugasan mo ako ng iyong banal na dugo at alisin ang bigat na aking dinadala. Panginoon, humihingi rin ako ng tawad sa mga pagkakataong ako ay nagkulang sa aking pamilya. Sa mga oras na hindi ako naging maunawain, sa mga araw na mas pinili ko ang sarili kong kagustuhan kaysa sa kapakanan ng iba. Turuan mo akong maging mas mapagpakumbaba at mas mahinahon. Tulungan mo akong maging daluyan ng iyong kapayapaan sa aming tahanan. Inaamin ko rin, O Diyos, na may mga sugat akong kinikimkim sa aking puso. May mga taong nakasakit sa akin, may mga pangyayaring hindi ko palubos na matanggap, ngunit ngayong araw, pinipili kong magpatawad. Sapagkat sinasabi mo sa Mateo chapter 6 verse 14 na kung patatawarin namin na nagkasala sa amin, patatawarin mo rin kami. Kaya Panginoon, tinatalikuran ko ang galit, hinanakit at paghihiganti. Pinapalaya ko ang iyong puso at ang aking puso mula sa tanikala ng sama ng loob. Bigyan mo ako ng lakas na magpatawad, hindi lamang sa salita kundi sa gawa.
Turuan mo akong magmahal kahit mahirap. Turuan mo akong umunawa kahit masakit. Tulungan mo akong maalala na ako man ay maraming beses mo nang pinatawad. Kung gaano kalawak ang iyong awa sa akin, ganoon rin naisin na ipamalas ang awa sa iba. Ama, patawarin mo rin ako sa mga pagkakataong ako ay nag-alinlangan sa iyong kabutihan. Sa mga sandaling ako ay nagreklamo sa halip na magpasalamat. Sa mga oras na mas pinili kong mangamba kaysa magtiwala. Patawarin mo ako sa aking kakulangan ng pananampalataya. Palakasin mo ang aking pagtitiwala sa iyo. Ipaalala mo sa akin na ikaw ang may hawak ng aking bukas at hindi mo ako pababayaan. Panginoon, habang ako'y nananalangin, hinihiling ko na hipuin mo ang bawat bahagi ng aking pagkatao. Linisin mo ang aking konsensya, palayain mo ako sa anumang guilt na hindi na nagmumula sa iyo, kundi sa aking sariling paghatol sa sarili. Turuan mo akong tanggapin ang iyong kapatawaran at maniwala na ako ay tunay ng nalinis at binago. Tulungan mo rin akong magpatawad sa aking sarili. May mga pagkakamali akong paulit-ulit kong binabalikan. May mga desisyong sana ay iba ang aking pinili. Ngunit ngayon, inilalapag ko sa iyo ang lahat ng aking pagsisisi. Alam kong hindi mo nais na ako'y manatili sa kahapon. Bigyan mo ako ng bagong simula. Ituro mo sa akin na ang iyong awa ay bago tuwing umaga. Ama, gawin mong dalisay ang aking puso. Itanim mo sa akin ang pusong maawain, pusong handang umunawa, pusong marunong magpatawad. Huwag mong hayaang manaig ang kapaitan sa aking kalooban. Sa halip, punuin mo ako ng iyong pag-ibig na hindi nagtatangi at hindi nagtatala ng kamalian. Panginoon, nananalangin din ako para sa mga taong nasaktan ko. Hipuin mo rin ang kanilang puso. Kung maaari, pagtagpuin mo ang aming landas sa tamang panahon upang ako'y makapagsabi ng taus-pusong paghingi ng tawad. Ayusin mo ang anumang nasira, ibalik mo ang anumang nawala, pagalingin mo ang anumang sugat na aking naidulot. Sa mga relasyon na tila hindi na maaayos, tinatanggap ko na ikaw ang Diyos ng restoration. Kung hindi man maibalik sa dati, ituro mo sa akin ang aral na dapat kong matutunan. Palaguin mo ako sa pamamagitan ng aking mga pagkukulang. Gawin mo akong mas mabuting tao mula sa aking mga pagkakamali. Ama, nagpapasalamat ako sapagkat ang iyong kapatawaran ay hindi nakabase sa aking pagiging karapat-dapat, kundi sa iyong walang hanggang pag-ibig. Salamat dahil hindi mo ako hinahatulan ayon sa aking kasalanan. Salamat dahil binibigyan mo ako ng pagkakataong magsimulang muli. Ngayon, tinatanggap ko ang iyong kapatawaran. Pinipili kong magpatawad, pinipili kong magmahal, pinipili kong maging malaya. Nawa ang aking buhay ay maging patotoo ng iyong biyaya at awa. Sa bawat araw na darating, tulungan mo akong mamuhay ng may pusong malinis, mapagpakumbaba at puno ng iyong kapayapaan. Ito ang aking taus-pusong panalangin na may pananampalataya at pagtitiwala sa iyo. Sa pangalan ni Jesus. Amen.
Ama naming Diyos na banal at makapangyarihan, muli akong lumalapit sa iyong trono ng biyaya nang may pusong nagpapakumbaba. Sa pagpapatuloy ng aking panalangin, mas nais kong ilantad sa iyo ang lalim ng aking damdamin, ang mga sugat na matagal ko nang kinikimkim at ang mga pagkakamaling paulit-ulit kong ikinalulungkot. Alam ko, Panginoon, na wala akong maitatago sa iyo. Bago ko pa man sambitin ang aking mga salita, batid mo na ang laman ng aking puso. Panginoon, may mga sandaling nahihirapan akong magpatawad. May mga pagkakataong ang sakit ay tila sariwa pa rin, kahit matagal na ang nakalipas. May mga alaala na bumabalik at nagpapabigat sa aking dibdib. Ngunit ngayon, sa iyong presensya, pinipili kong ilatag ang lahat ng ito. Hindi ko na nais mabuhay sa anino ng nakaraan. Hindi ko na nais maging bihag ng galit at hinanakit. Tulungan mo akong palayain ang aking sarili sa pamamagitan ng pagpapatawad. Sinabi mo sa Efeso chapter 4 verse 32 na kami ay maging mabait at mahabagin sa isa't isa, na magpatawaran kung paanong kami ay iyong pinatawad kay Kristo. Panginoon, napakalalim ng iyong pagpapatawad sa akin. Ilang beses na akong nagkamali, ilang beses na akong nadapa. Ngunit hindi mo ako tinalikuran. Kung kaya't, turuan mo rin akong magpatawad ng walang bilang. Turuan mo akong magmahal ng walang hinihintay na kapalit. Patawarin mo ako sa mga pagkakataong pinili kong manahimik sa halip na ayusin ang alitan. Sa mga sandaling mas pinili kong kimkimin ang sama ng loob kaysa harapin ito ng may pag-ibig. Patawarin mo ako kung minsan ay naging mapagmataas ako, kung iniisip kong ako ang tama at ang iba ang mali. Linisin mo ang aking puso sa anumang pagmamataas na sumisira sa aking mga relasyon. Ama, hinihiling ko rin ang iyong tulong upang mapatawad ko ang aking sarili. May mga pagkakamali akong tila paulit-ulit kong dinadala. May mga desisyong nagdulot ng sakit, hindi lamang sa akin, kundi pati sa iba. Madalas, mas mabigat pa ang aking paghatol sa sarili kaysa sa paghatol ng iba. Ngunit alam kong hindi mo nais na ako'y manatili sa pagkakasala. Sa Roma chapter 8 verse 1, ipinangako mo na wala nang kahatulan sa mga na kay Kristo Jesus. Kaya tinatanggap ko ang iyong kapatawaran at pinipiling palayain ang aking sarili mula sa guilt na hindi na nagmumula sa iyo. Panginoon, pagalingin mo ang bawat sugat ng aking puso. Kung may mga salita akong narinig na nagdulot ng sakit, burahin mo ang kapangyarihan nito sa aking isipan. Kung may mga pangyayaring nagdulot ng trauma, yakapin mo ako ng iyong presensya at ibalik ang aking kapayapaan. Huwag mong hayaang ang nakaraan ang magdikta ng aking kinabukasan. Tulungan mo akong makita ang mga taong nakasakit sa akin sa pamamagitan ng iyong mga mata. Baka sila man ay sugatan din, baka sila man ay may pinagdadaanan na hindi ko maunawaan. Bigyan mo ako ng pusong marunong umunawa at hindi agad humusga. Palitan mo ang aking guilt ng habag, ang aking sama ng loob ng malasakit. Panginoon, alam kong ang pagpapatawad ay hindi laging nangangahulugang paglimot. Ngunit hinihiling ko na alisin mo ang pait sa alaala. Kung maalaala ko man ang nakaraan,
naway hindi na ito magdulot ng sakit, kundi magsilbing paalala ng iyong katapatan sa paghilom ng aking puso. Turuan mo rin akong humingi ng tawad ng buong pagpapakumbaba. Kung may mga taong kailangan kong lapitan, bigyan mo ako ng tapang at tamang mga salita. Huwag mong hayaang pigilan ako ng hiya o pride. Ipaalala mo sa akin na ang paghingi ng tawad ay hindi kahinaan, kundi lakas ng loob at tanda ng paglago. Ama, nawa ang aking buhay ay maging patunay na ang iyong kapatawaran ay tunay at makapangyarihan. Gawin mo akong instrumento ng pagkakasundo. Kung may alitan sa aking paligid, gamitin mo ako upang magdala ng kapayapaan. Kung may samaan ng loob sa aking pamilya o komunidad, gawin mo akong daluyan ng iyong pag-ibig. Pinagkakatiwala ko sa iyo ang bawat relasyon na nasira dahil sa hindi pagkakaunawaan. Kung ito man ay maibabalik, ikaw ang magpanumbalik. Kung hindi na, tulungan mo akong tanggapin at magpatuloy ng may kapayapaan. Ituro mo sa akin na ang tunay na kalayaan ay nagmumula sa pusong marunong magpatawad. Maraming salamat, Panginoon, dahil hindi mo ako sinukuan. Salamat sa iyong walang sawang pag-ibig at awa. Sa bawat araw na darating, paalalahanan mo ako na ako ay pinatawad na, at dahil doon, kaya ko ring magpatawad. Ito ang aking patuloy na panalangin na may buong pagtitiwala sa iyong biyaya. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Ama kong Diyos na mapagmahal at maawain, sa pagpapatuloy ng aking panalangin ay lalo kong ibinubukas sa iyo ang pinakamalalim na bahagi ng aking puso. Ikaw ang nakakakita ng aking luha kahit hindi ito tumutulo. Ikaw ang nakaririnig ng aking mga buntong hininga kahit hindi ko ito masambit. Sa iyong harapan, wala akong maitatago. Kaya ngayon, buong pagpapakumbaba kong inilalapit sa iyo ang aking patuloy na paghingi ng kapatawaran at ang aking pagnanais na matutong magpatawad ng tunay at ganap. Panginoon, may mga kasalanan akong nagawa na ako mismo ay nahihiyang balikan. May mga pagkakataong alam ko ang tama, ngunit pinili ko ang mali. May mga sandaling naging makasarili ako, naging padalos-dalos sa pananalita, naging pabaya sa aking mga responsibilidad. Sa mga oras na iyon, hindi ko inisip ang magiging epekto ng aking mga desisyon sa iba. Patawarin mo ako, Ama. Huwag mong hayaang ang aking mga pagkukulang maging hadlang sa iyong layunin sa aking buhay. Inaamin ko rin, Panginoon, na may mga pagkakataong ako ay nagmatigas ang puso. May mga taong lumapit sa akin upang magpaliwanag o humingi ng tawad. Ngunit dahil sa sakit na aking nadama, isinara ko ang aking sarili. Pinairal ko ang pride kaysa pag-ibig. Pinili ko ang katahimikan na may halong galit kaysa makapag-uusap na may halong pagpapakumbaba. Patawarin mo ako sa aking katigasan ng puso. Palambutin mo ito, Panginoon, at gawin mong pusong marunong umunawa. Sinabi mo sa Colossus chapter 3 verse 13 na kami ay magtiisan at magpatawaran sa isa't isa kung paanong kami ay iyong pinatawad. Panginoon, tulungan mo akong isabuhay ang salitang ito. Huwag lamang sa panalangin ako magpapatawad, kundi sa aking mga kilos at pakikitungo araw-araw.
Kapag nakikita ko ang taong nakasakit sa akin, naway hindi galit ang unang maramdaman ko, kundi kapayapaan. Kapag naaalala ko ang nakaraan, naway hindi pait ang bumalik, kundi pasasalamat, dahil ikaw ang naghilom sa akin. Ama, humihingi rin ako ng tawad sa mga kasalanang hindi ko namamalayan. Sa mga pagkakataong ako ay naging mapanghusga sa isip, sa mga sandaling nagkumpara ako at nainggit sa tagumpay ng iba, sa mga oras na ako ay nagkulang sa pasensya at pangunawa, linisin mo pati ang mga nakatagong bahagi ng aking pagkatao. Nais kong maging malinis, hindi lamang sa panlabas, kundi lalo na sa panloob. Panginoon, turuan mo akong magpatawad kahit walang sorry. Turuan mo akong magpatawad kahit hindi na ibalik ang nawala. Turuan mo akong magpatawad kahit hindi na itama ang maling nagawa. Dahil alam kong ang pagpapatawad ay hindi nakadepende sa kilos ng iba, kundi sa kalayaan ng aking puso. Ayaw kong manatiling bihag ng galit. Ayaw kong ang aking kaligayahan ay nakatali sa pagkilos ng ibang tao. Sa tuwing nahihirapan akong magpatawad, ipaalala mo sa akin ang krus. Ipaalala mo sa akin kung paano mo ako minahal kahit ako ay makasalanan. Ipaalala mo sa akin na ang iyong kapatawaran ay hindi ko pinagtrabahuan, kundi kusang ibinigay dahil sa iyong biyaya. Kung gaano kalawak ang iyong awa sa akin, ganoon rin naisin na maging maawain sa iba. Ama, may mga relasyon sa aking buhay na tila tuluyan ng nasira. May mga pagkakaibigang naputol, may mga ugnayang napalayo. Kung may bahagi ako sa pagkasira nito, patawarin mo ako. Kung may kailangan akong itama, bigyan mo ako ng pagkakataon. Ngunit kung may mga bagay na hindi na maibabalik, tulungan mo akong tanggapin ng may kapayapaan. Ituro mo sa akin na may mga taong dumarating sa aking buhay upang magturo ng aral. At kapag tapos na ang kanilang bahagi, kailangan ko ring magpatuloy. Panginoon, palayain mo rin ako sa paghatol sa aking sarili. May mga gabi na ako ay binabagabag ng aking mga nakaraang pagkakamali. May mga sandaling ako mismo ang hindi makapagpatawad sa aking sarili. Ngunit alam kong hindi mo nais na ako ay manatili sa kahihiyan. Ang iyong pag-ibig ay hindi nagtatala ng kasalanan upang ipamukha sa akin, kundi upang ako'y baguhin at palayain. Kaya ngayon, tinatanggap ko ang iyong kapatawaran, hindi lamang sa aking isip, kundi sa aking puso. Gawin mo akong instrumento ng iyong kapatawaran sa mundong puno ng galit at paghihiganti. Sa aking pamilya, gawin mo akong unang magpakumbaba. Sa aking mga kaibigan, gawin mo akong unang mag-unawa. Sa aking komunidad, gawin mo akong tagapagdala ng pagkakasundo. Huwag mong hayaang ang aking salita ay makasakit. Sa halip, gawin mo itong magpagagaling. Panginoon, kung sakaling ako'y masaktan muli, tulungan mo akong piliing magmahal pa rin. Kung ako'y mabigo, tulungan mo akong magtiwala pa rin. Kung ako'y pagtaksilan, tulungan mo akong huwag mawala ng kabutihan. Nais kong maging salamin ng iyong puso,
pusong handang magpatawad ng paulit-ulit. Maraming salamat, Ama, dahil sa bawat pagkakataong ako ay lumalapit sa iyo, hindi mo ako itinataboy. Sa halip, niyayakap mo ako. Sa halip na parusahan, pinapatawad mo ako. Sa halip na husgahan, tinuturuan mo ako. Salamat dahil sa iyong presensya, natutunan kong maging mas mabuting tao. Sa pagpapatuloy ng aking buhay, naway maging araw-araw na desisyon ko ang magpatawad. Hindi dahil madali, kundi dahil tama. Hindi dahil karapat-dapat ang iba, kundi dahil ako ay iyong pinatawad. Ito ang aking taus-pusong panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Ama kong Diyos na walang hanggan ng awa at pag-ibig, sa ika-24 na bahagi ng aking panalangin, muli akong lumalapit sa iyo na may pusong uhaw sa ganap na kalayaan. Marami na akong naibuhos na salita sa iyo, ngunit alam kong ang tunay na pagbabago ay hindi lamang sa dami ng panalangin, kundi sa lalim ng pagsuko. Kaya ngayon, isinusuko ko ang lahat, ang aking pride, ang aking sakit, ang aking mga alaala, at maging ang aking mga dahilan kung bakit nahirapan akong magpatawad. Panginoon, may mga sugat na matagal ko nang iniingatan. Tila ba bahagi na ito ng aking pagkatao? Minsan, natatakot akong pakawala ng galit dahil pakiramdam ko rin na iba na lamang ang natitirang patunay na ako ay nasaktan. Ngunit ngayon nauunawaan ko ang galit ay hindi proteksyon. Ito ay tanikala. At ayaw ko nang maging bihag, gusto kong maging malaya, gusto kong makahinga ng walang bigat sa dibdib. Kaya tulungan mo akong pakawalan ang lahat ng hindi ko at hindi mo kalooban para sa akin. Sinasabi mo sa Hebreo chapter 12 verse 15 na mag-ingat upang walang ugat ng kapaitan ang sumibol at magdulot ng kaguluhan. Panginoon, kung may ugat man ng kapaitan sa aking puso, bunutin mo ito. Huwag mong hayaang ito'y lumago at sirain ang aking kapayapaan. Diligan mo sa halip ang aking puso ng iyong pag-ibig at kabutihan upang ang mamunga ay awa at pag-unawa. Ama, may mga pagkakataong pakiramdam ko ako ang higit na nasaktan. Ako ang higit na nagtiis, ngunit paalalahanan mo ako na hindi ito paligsahan ng paghihirap. Ang tunay na sukatan ay kung gaano ko kayang magmahal sa kabila ng sakit. Turuan mo akong magpatawad kahit hindi ako nabigyan ng hustisya ayon sa aking inaasahan. Turuan mo akong magtiwala na ikaw ang Diyos na katarungan at ikaw ang hahawak ng lahat ng bagay sa tamang panahon. Panginoon, patawarin mo ako kung minsan ay ginamit ko ang aking pananahimik bilang sandata. Kung minsan ay pinili kong umiwas, hindi upang magkaroon ng kapayapaan, kundi upang iparamdam ang aking sama ng loob. Linisin mo ang aking motibo, gawin mo akong tapat sa aking pakikitungo at totoo sa aking damdamin. Ngunit laging may halong pag-ibig at paggalang. Hinihiling ko rin, Ama, na pagalingin mo ang aking isipan. May mga alaala na bumabalik ng hindi inaasahan. May mga salitang paulit-ulit kong naririnig sa aking isipan na tila ba kahapon lang nangyari. Ngunit alam kong
Mas makapangyarihan ang iyong katotohanan kaysa sa aking alaala. Palitan mo ang mga kasinungalingang aking pinaniwalaan na ako'y hindi sapat, na ako'y hindi mahalaga, na ako'y hindi kayang mahalin. Ipaalala mo sa akin na ako ay iyong anak at ako ay mahal mo. Panginoon, kung may mga taong kailangan ko pang kausapin upang tuluyang makalaya, bigyan mo ako ng tamang pagkakataon. Ihanda mo ang aming mga puso, ngunit kung ang pakikipag-usap ay hindi na posible, turuan mo akong maghilom kahit walang closure. Dahil ang aking kapayapaan ay hindi dapat nakadepende sa sagot ng iba, kundi sa presensya mo sa aking buhay. Tulungan mo rin ako maging maingat sa aking mga salita. Naway hindi ako maging sanhi ng sugat ng iba dahil lamang sa hindi ko pa nahilom ang sarili kong sugat. Gawin mo akong daluyan ng pag-asa, hindi ng pait. Kapag ako'y natutuksong balikan ang nakaraan ng may galit, ipaalala mo sa akin kung gaano mo ako pinalaya. Ama, sa lahat ng bahagi ng panalangin ito, ang nais ko lamang ay maging malinis ang aking puso. Hindi ko nais ang pusong puno ng sama ng loob. Hindi ko nais ang pusong madaling masaktan at magtanim ng galit. Nais ko ang pusong katulad ng sa iyo. Pusong handang magpatawad, pusong handang magmahal muli, pusong hindi nagsasara kahit minsang nasugatan. Maraming salamat, Panginoon, dahil sa bawat araw ay binibigyan mo ako ng pagkakataong pumili. Pumili ng kapatawaran kaysa paghihiganti. Pumili ng pag-ibig kaysa galit. Pumili ng kapayapaan kaysa alitan. Ngayon, pinipili kong magpatawad. Pinipili kong magtiwala, pinipili kong maging malaya. Sa pagpapatuloy ng aking buhay, naway ang bawat hakbang ko ay magdala ng iyong liwanag. At kung sakaling muli akong masaktan, tulungan mo akong bumalik agad sa iyo at huwag hayaang manatili ang pait sa aking puso. Ito ang aking taus-pusong panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Panginoon, higit sa lahat, nagpapasalamat ako sa kaloob ng iyong walang hanggang pag-ibig. Isang pag-ibig na hindi nagbabago at hindi nasusukat. Salamat sa krus ni Jesus kung saan ipinakita mo ang pinakadakilang halimbawa ng pagpapatawad. Sa kanyang dugo, kami ay nahugasan. Sa kanyang sakripisyo, kami ay nagkaroon ng bagong buhay. Ang biyayang ito ang siyang nagsisilbing gabay at lakas ko tuwing ako'y nadadapa at nakakalimot. Tunay ngang ang iyong habag ay bago bawat umaga at ang iyong katapatan ay walang hanggan. Ngunit Ama, habang nagpapasalamat ako, batid ko ring ako ay isang nilalang na marupok at madalas na nagkakasala. Maraming beses akong nagkulang sa iyo sa mga salitang hindi dapat nasabi, sa mga gawaing hindi nakapagbigay ng karangalan sa iyo, at sa pagkakataong pinili kong sundin ang aking sariling kagustuhan kaysa sa iyong kalooban. Sa mga sandaling ito, buong puso akong humihingi ng kapatawaran. Hugasan mo po ako sa lahat ng dumi ng aking kasalanan at bigyan mo ako ng pusong dalisay na handang sumunod at maglingkod sa iyo. Patawarin mo ako sa aking kayabangan, sa aking kawalan ng pasensya, at sa mga oras na ako'y nagduda sa iyong plano. O Diyos ng habag, hindi lamang ako
humihingi ng kapatawaran mula sa iyo, kundi humihingi rin ako ng lakas ng loob upang matutong magpatawad sa aking kapwa. Aaminin ko man o hindi, may mga sugat pa rin sa aking puso. Mga sugat na dulot ng mga taong nakasakit, nagpasakit at nagpabigat ng aking kalooban. Minsan, mahirap palayain ang galit at tila ba mas madali ang magkimkim ng sama ng loob kaysa magpatawad. Ngunit, alam kong ang tunay na kalayaan ay nasa pagpapatawad. Kaya tinatawag ko ang iyong banal na espiritu na bigyan ako ng lakas na pakawalan ang hinanakit. Turuan mo akong makita ang aking kapwa gaya ng pagpapakita mo sa akin. Isang nilalang na maaaring magkamali, ngunit mahalaga at minamahal pa rin. O Diyos, tinataas ko sa iyo ang mga taong aking nasaktan, maging sa salita o gawa. Naway, pagalingin mo ang sugat na naidulot ko at ipakita mo sa kanila ang iyong pag-ibig na sa kabila ng aking pagtutunaw. Bigyan mo rin po ako ng kababaang loob na lumapit at humingi ng tawad. Hayaan mo akong maging kasangkapan ng kapayapaan at hindi ng budwaan, ng pagkakaunawaan at hindi ng alitan. Sa pamamagitan ng iyong biyaya, naway maging mabunga ang aking buhay sa pagmamahal at pagtanggap. Panginoon, sa oras na ito ng pagsusumamo, hindi ko rin malilimutan ang aking bayan at ang buong sanlibutan. Napakaraming sugat ang iniwan ng galit, inggit at kawalan ng pag-unawa. Maraming pamilya ang nagkakawatak-watak. Maraming pagkakaibigan ang nagkasamaan ng loob. At maraming bansa ang naglalaban-laban dahil sa kakulangan ng pagpapatawad. Kaya't ako'y nananalangin, O Diyos, ng iyong espiritu ng kapatawaran ay maghari sa puso ng bawat isa. Ipuin mo ang pinuno ng mga pamilya at bawat individual na matutong magpakumbaba at magpatawad upang ang bawat isa ay muling sumibol, ang kapayapaan ay maghari. O Diyos, ngayon, matapos kong ilahad ang lahat ng ito, inihahandog ko sa iyo ang aking buong pagtitiwala at papuri. Naniniwala ako na ikaw ang Diyos na mahabagin, na handang tumanggap at umunawa. Naniniwala ako na sa bawat pagluha ko ng pagsisisi, ikaw ay nakikinig. At sa bawat paghingi ko ng tawad, ikaw ay nagbubukas ng bagong daan. Ang aking pag-asa ay nasa iyo lamang, sapagkat alam kong wala akong magagawa kung wala ka. Ikaw ang aking kalakasan sa aking kahinaan. Ikaw ang aking kaliwanagan sa oras ng dilim. At ikaw ang aking kapahingahan sa oras ng pagod. O Diyos na puno ng pag-ibig, walang hanggang papuri ang nais kong ialay sa iyo. Sa kabila ng aking mga kasalanan, patuloy mong ipinapaalala na ako'y mahalaga at tinubos ng iyong anak. Kaya naman, pinipili kong ipagkatiwala sa iyo ang aking buhay. Naway ang bawat araw ay maging saksi ng pagbabagong dulot ng iyong habag. At naway ang mga taong makakasalamuha ko ay maramdaman ang liwanag ng iyong pag-ibig sa pamamagitan ko. O Diyos, kung puso akong nagpupuri
at nag-aalay ng pasasalamat sa iyo. Panginoon, ang iyong kapatawaran ang aking bagong simula at ang iyong kalooban ang aking landasin. Buong pagpapakumbaba, tinatanggap ko ang iyong awa at kapatawaran at buong pananampalataya akong nagtitiwala na ikaw ang gagabay sa akin sa bawat takbang ng aking buhay. Amen. Mapagmahal naming Ama sa langit, kami po ay lumalapit sa iyo nang may pusong nag-uumapaw sa pasasalamat at papuri. Salamat po sa walang hanggang biyaya ng buhay, sa bawat araw na kami ay muling nagigising, na may pagkakataong magsimula at bumangon mula sa aming mga pagkukulang. Salamat po sa liwanag ng araw na nagpapahayag ng iyong walang hanggang pag-ibig at sa katahimikan ng gabi na nagbibigay ng kapanatagan sa aming kaluluwa. Salamat din po sa mga taong iyong ipinagkaloob upang maging bahagi ng aming paglalakbay, sa aming mga pamilya, kaibigan at kapatid sa sa pananampalataya na nagiging kasangkapan ng iyong pagmamahal at aral. Sa bawat ngiti, sa bawat yakap, at sa bawat simpleng pagkalinga, nakikita namin ang iyong muka at nadarama ang iyong presensya. Higit sa lahat, salamat po sa krus ng aming Panginoong Jesucristo, kung saan ipinakita mo ang sukdulan, sukdulang pagpapatawad at pag-ibig na nagsilbing liwanag sa gitna ng aming kadiliman. Subalit Ama, kami rin ay kumikilala na madalas naming nababaliwala ang iyong dakilang halimbawa. Marami sa amin ang nagkukulong ng hinanakit, nagtatago ng sama ng loob, at nagtatayo ng pader ng galit laban sa aming kapwa. May mga sugat na dulot ng mga salita at gawa na patuloy na bumabalot sa aming puso at umaalipin sa aming kalooban. Sa mga oras na iyon, nakakalimutan namin ang pagpapatawad ay hindi kahinaan, kundi lakas na nagmumula sa iyo. Kaya't ngayon, buong kababaang loob kaming lumalapit at naninikluhod. Hinihiling na linisin mo kami sa lahat ng galit at pait na nananahan sa aming mga puso. Tulungan mo po kaming bitawan ang mga pasaning ng nakaraan, ang mga alaala ng panlalait, pagtataksil o panliling lang, at palitan ng mga ito ng kapayapaan na galing sa iyo. Panginoon, turuan mo po kaming magpatawad tulad ng pagpapatawad sa aming tinanggap muli. Bigyan mo kami ng pusong marunong umunawa, matang marunong tumingin sa kabutihan ng iba, at espiritong marunong magpatawad kahit mahirap at masakit. Alisin mo po ang kapal ng aming damdamin na nagbubulag sa amin upang hindi makita ang kabuuan ng iyong plano. Turuan mo kami na ang tunay na kalayaan ay hindi nakukuha sa paghihiganti, kundi sa pagbibitaw ng galit at pagbubukas ng puso sa kapayapaan. Hinihiling namin na ikaw ang maging lakas namin sa mga pagkakataong hindi namin kayang magpatawad sa aming sariling kakayahan. Diyos ng habag, hindi lamang kami humihingi ng tulong upang makapagpatawad, kundi
Naway matuto rin kaming humingi ng kapatawaran sa aming mga nagawang kasalanan. Maraming beses na rin naming nasaktan ang aming kapwa sa salita man, sa kilos, o sa kawalan ng malasakit. Marami kaming pagkakataon na nabigo sa aming pagtulong bilang anak ko at naging sanhi ng pagkatapa ng iba. Kaya't kami ay lumalapit at nagsusumamo, Ama, patawarin mo po kami. Patawarin mo kami sa aming kayabangan, sa aming pagiging sarado ang puso, at sa aming mga paglabag na nakasakit sa iyo at sa aming kapwa. Naway ang iyong awa ang siyang bumalot sa amin, at ang iyong biyaya ang magturo sa amin na huwag nang bumalik sa dating gawi. At ngayon, Ama, kami nagpapaubaya sa iyo. Inihahayag namin ang aming buong pagtitiwala. Batid naming ang pagpapatawad ay hindi isang madaling landasin. Ngunit naniniwala kami na sa tulong ng iyong Espiritu, lahat ay posibleng maisakatuparan. Ang mga sugat na iniwan ng nakaraan ay kaya mong paghilumin, at ang mga pusong puno ng galit ay kaya mong gawing bukal ng pagmamahal. Ang mga relasyong naputol ay kaya mong panumbalikin. At ang mga pamilyang nagkakawatak-watak ay kaya mong buuin muli. Kaya't sa iyo po namin iniaalay ang lahat ng aming mga sugat, ang aming mga luha, at ang aming mga hangarin. Sa iyo lamang kami kumakapit, sapagkat ikaw ang tunay na pinagmumulan ng kapayapaan at kapatawaran. O Diyos, kami ay nagpupuri sa iyong walang hanggang kabutihan. Salamat sa walang sawang pagkakataon na kami ay iyong tinulungan. Salamat po sa buhay na patuloy mong ipinagkakaloob sa amin. Sa bawat araw na nagigising kami na may bagong pagkakataon upang mahalin ka at paglingkuran ang aming kapwa. Salamat sa hininga na patuloy mong ibinibigay, sa lakas na bumabalot sa aming katawan, at sa liwanag ng araw na nagbibigay ng panibagong pag-asa. Higit sa lahat, salamat po sa iyong walang hanggang habag at awa na sa kabila ng aming mga kasalanan at pagkukulang ay patuloy mong ipinadarama ang iyong malasakit at pag-aaruga. Salamat sa krus ng Kalbaryo kung saan ipinakita mo ang sukdulang anyo ng pagpapatawad. Isang halimbawa na hanggang ngayon ay gabay at paalala sa aming lahat na magmahal at magpatawad gaya ng iyong ipinakita. Amang mapagkalinga, salamat din po sa mga taong iyong inilalapit sa aming buhay. Salamat sa aming mga pamilya na nagsisilbing kandungan at paalala ng iyong walang hanggang pag-ibig. Salamat sa mga kaibigan na nagiging katuwang sa hirap at ginhawa, at sa mga taong aming nakakasalamuha na nagsisilbing daluyan ng mga aral at pagsubok na higit na nagpapatibay ng aming pagkatao. Sa kanila rin namin natutunan ang halaga ng pagpapatawad, sapagkat sa bawat hidwaan, tampuhan o hindi pagkakaunawaan ay binibigyan mo kami ng pagkakataon upang matutong magpakumbaba at muling maghilom. Ngunit Ama, sa kabila ng lahat ng pasasalamat na ito, amin din kinikilala ang aming kahinaan at kasalanan.
Marami sa amin ang nagkukulang sa iyong paningin. Madalas ay pinapairal namin ang aming galit. Hinahayaan naming mamayani ang sakit at sama ng loob. At mas pinipili naming kumapit sa mga hinanakit kaysa magpalaya ng puso. May mga oras na nahihirapan kaming magpatawad sa aming kapwa at may mga pagkakataong hindi namin kayang patawarin ang aming sarili. Kaya't sa oras na ito, buong kababaang loob kaming kumakapit at humihingi ng kapatawaran sa iyo, Ama. Linisin mo kami mula sa lahat ng damdaming nagbabaon sa amin sa kadiliman, galit, inggit, puot at mapait na alaala. Hindi namin kayang pagmatawad sa aming sarili, ngunit sa pamamagitan ng iyong Espiritu ay alam naming posible ang lahat. Kaya't inilalagay namin sa iyo ang aming pagtitiwala na sa iyong biyaya kami magiging mga anak mong marunong magpatawad, marunong magmahal, at marunong magbigay ng pag-asa sa iba. Amang makapangyarihan, sa pagtatapos ng aming panalangin, itinataas namin sa iyo ang papuri at pasasalamat. Sa lahat ng bagay, ikaw ang aming lakas, ikaw ang aming pag-asa, at ikaw ang aming kapayapaan. Hinihiling namin na ang aming puso ay manatiling bukas sa biyaya ng pagpapatawad at maging daluyan ng iyong walang hanggang pag-ibig. Sa iyo ang karangalan, sa iyo ang kapurihan, ngayon at magpakailanman. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.